mo na maghingi ako? Concessions. Naging presidente man ako, maghanap kayo ng isang tao makaturo sa akin, sabihin mo na naghingi sila ng pabor, ng franchise, nagbigay sila ng pera. Kasi pag upo ko pa lang, alam na ng mga tao ng Pilipinas ang ugali ko dito sa Davao. Nung lalo na nung fiscal ako, magpunta ka ng opisina ko, abogado ka, regalo ka sa akin ng pantalon. Isauli ko yung regalo mo, kinabukasan, yung kliyente mo patagilid o talagang walang kasalanan, ipafile ko yung kaso para may problema ka. Magtanong kayo dito kasi sinong abogado sa Davao. Walang gumagawa sa akin ito. Even when I was mayor, and even when I was president. Ngayon, magtanggap na ako kung wala namang problema, wala nang power, wala namang maibigay sa inyo. Oo, kung usapin na din ako, magbigay ka sa akin, usapin ko itong anak ko. I will not do that. Ang inaino ko yung respeto niya sa akin. Sinabi ko, sundin mo yung ginawa ko. You want to stay in politics for a longer period, then sundin mo yung ginawa ko. All you have to do, hindi man complete honesty, all you have to do is practice delicatessa. Ang nandyan na tayo at gano'n lang. Total, lalala mo, first term, nanalo ako, landslide. So, wala na. Second, third, fourth. Nung presidential, alam ko mananalo ako. Ayaw ko na mag-ibang. Pero wala ko na. Hindi ako masyari mga may-ari ng mga big business sila. Pero nung presidente ako, ingat lang sila. Talagang pito sila kasi wag lang tayo magkamali. Hindi ko naman kayo hanapan ng I will not begrudge you for not liking. And I will, mas lalo na kung sabihin mo lang ang binigay ng pera. Because I know also at that time na mananalo talaga ako. So, kayong mga politiko ngayon dyan, pag may maglapit sa iyo magbigay, sabihin mo, putang ina ka. Huwag mong ibigay yan sa harap ng tao. Ibigay mo na lang doon sa kapatid ko, asawa ko. Pero huwag ninyong gawain yan, depende rin sa asawa. Kasi kung ibigay yan sa asawa, even 1/4 of that, wala ka nang maabutan. Sa bagay, bigyan ng para sa anak, para sa ano, okay lang yan. Bihira naman yung asawa na itakbo yung pera. Bihira yan. Hindi yan asawa. Hindi yan, kabit mo yan. Let's meet again by ano na ito. Next time. Para ang